Hello guys, good morning. Welcome back sa aking channel, Daddy Mark TV. And ngayon, ang ating gagawing video ay ang lalapat ng vinyl tiles dito sa aming hagdan. So, ayun, natapos ko na rin yung kwarto na malagyan nito, pero hindi ko na ipakita yung kung paano gawin, ilapat yung vinyl tiles. So, ngayon, tuturo ko sa inyo ngayon kung paano ito ilalagay para secure and long lasting yung application natin. So, tara na guys, let's start! Hello guys, tapos na tayo mag-cut. Ngayon naman magdidikit tayo using itong adhesive, power bond adhesive, water based siya. So let's start.
guys, ngayon, ang gagawin naman natin ngayon ay ang pagkakat ng yung sa edge ng hagdan. Katulad ng, ito, papakita ko po sa inyo. Ito. So, katulad yan. Ganyan. So, ayan. So, nilalagay ito sa mga edge para maging secure yung mga vinyl tile, and then hindi rin madulas yung mga dadaan katulad ng mga nasa establishment. So binili ko is rubber, so mura compare sa aluminum, and madali install kasi rubber lang siya, gagamitan mo lang siya ng cutter. So yun lang guys, let's start. So, ayan lang guys. Maraming salamat. Sana makatulong ulit sa gustong mag-DIY dyan. Ayun lang. Maraming salamat. God bless everyone. Bye! Thank you for watching.